Andito na naman po tayo muli sa Carinderia ng Bayan. Ang gagawin po natin ngayon ay homemade potato chips. Makikita nyo po ang buong sukat ng mga ating sangkap sa dulo ng video na to. Magpainit na po tayo ng ating lutuan. At pag mainit na po ang ating lutuan, lagyan na po natin ang ating mantika. Habang nagpapainit po tayo ng ating mantika, simulan na po natin ang paggawa ng ating homemade potato chips. Ito po ang ginamit ko pang hiwa ng ating mga patatas. I-ready na po natin ang ating mga patatas. At para naman po sa ating dip, kailangan po natin ng bawang, kalamansi, or pwede din po kayong gumamit ng lemon. Kailangan din po natin ng sour cream, salt and pepper, green onions. Simulan na po natin hiwain ng maninipis ang ating patatas. Ayan po mga kabayan, yan po ang ginamit ko pang slice ng ating mga patatas. Mas madali po. Kung wala naman po kayong ganyan, mano-mano po. Alam nyo naman tayo mga Pilipino, magaling tayo sa mga ganyang bagay. Madiskarte tayo, hindi po ba? Ayan po mga kabayan, nakikita nyo naman po yung ilalim. Ganyan lang po kanipis yung ating patatas. Ngayon naman po, ilalagay na po natin siya sa isang lalagyan. Ayan na po, at kailangan na po natin siyang hugasan. Ayan po mga kabayan, kailangan natin po hugasan ang ating hiniwang patatas para po matanggal po yung starch ng ating patatas. Tapos na po natin hugasan ng ating patatas, iligay na po natin siya sa paper towel, or kung meron po kayong pambunas na malinis na pwede natin pagkalagyan ng ating mga patatas, pwede nyo rin po gamitin yun kung wala po kayong paper towel. Kailangan lang po natin silang tuyuin bago po natin iprito. Ayan po mga kabayan, kukuha po ulit ako ng paper towel para po ilagay po sa taas ng ating potato or patatas. Unti lang po natin i-press para makuha natin ang tubig sa patatas. At pag natuyo na natin kaunti ang ating mga patatas, pwede na po tayo magsimula magprito. Siguraduhin po natin na mainit ang ating mantika bago po natin ilagay ang ating mga patatas. Pag nakita nyo na po medyo nagbabrown na po ang ating mga patatas, pwede na po yan. At kapag malutong na po sila, pwede nyo na po tanggalin sa ating mantika. Ngayon, kayo po magde-decide kung gusto nyo po ba ng malutong na malutong o 50-50, malutong na hindi malutong, kayo po ang magdedesisyon yan. Uulitin nyo lang po ang proseso. Maglalagay lang po tayo uli ng mga patatas. Antayin lang po natin uli siya mag-brown hanggang sa maubos na po natin ang ating mga hiniwang mga patatas. Simulan na po natin gawin ang ating dip. Ito po ang ating sour cream. Kailangan natin ilagay ang ating bawang. Isunod po natin ang green onions. Ang ating kalamansi, or pwede din po inyong gamitin, ay lemon juice. Lagyan din po natin ng salt. At syempre po, huwag po natin kalimutan ang ating pepper. At pag nalagay nyo na po lahat ang ating mga sangkap, pwede nyo na po yan paghaluin. Ayan po mga kabayan, siguraduhin nyo lang po na lahat po ng sangkap na nilagay natin dito ay ihahalo natin mabuti. Napakasarap po nito mga kabayan. Hindi po kayo magsisisi sa paggawa ng ating dip para sa ating homemade potato chips.